Nakita daw dyan si Bagwis. Nagparalingan ka sa iyo. Pag hindi talaga mga kasinag nakita si Bagwis, yung reward po na nasa atin ay babalik ko na. Ano daw kaya yan? Marami pati oh. Oo. Mga kasinag, magandang hapon. Andito pala ako mga kasinag ngayon sa sa kubo ni Kuya Bido. Ayan nagpasyal kami mga kasinag dito para makita natin si Magayon at ma-update ko sa inyo mga kasinag. Ayan si Magayon oh. Ayun. Oh, diba? Magayon. Relax sa tumugan. Si Kuya Bido pala mga kasinag ang nag-aalaga muna nito. Gawa ng doon sa amin kasi sa Diak, walang mapagtalian, gawa ng may mga tanim ng palay. Kaya bago mag-Christmas, iniwan ko ito kay Kuya Bido. Pag natapos ng palayan, ang pagtatanim ng palay doon sa Diak, kukunin ko na ito sa kanya mga kasinag. Tayo na ulit mag-aalaga. Ito na siya oh. Ayan oh. Diba? Dito ko siya iniwan. May kalabaw ni Kuya Bido. Tapos si Magayon, ayan si Magayon oh. Diba? Magayon! Ay, maputi ka. Grabe patang init ngayon. Haba na agad ng sungay nito. Ano? Oh, ano? Kumusta ka na? Pantulong yan. Kapag igilakod mo kaya pag nasa bundok. Kumusta ka na Magayon? Huwag ka lalapit. Ito naman mga kasinag si Kulakog. Ito na nga si Kulakog ano? Ito na nga si Kulakog mga kasinag. Kalabaw ni Kuya Merwin. Oh, Kulakog. Anak man nito. Ayan si Magayon natin oh. Di ba? Nabisita natin ngayon mga kasinag. Sa Banuan. Magayon. Anong pangalan nito kalabaw na ito? Ay, sige kumain lang kayo kumain. Ayan mga kasinag, nabisita ulit natin. Masaya ako at napuntahan ulit natin dito mga kasinag si Magayon. Nabisita natin. Anong manakaraan doon natin iniwan yun sa bundok na yun. Kung mapansin bundok na yun. Tapos kung makikita nyo mga kasinag yung mata sa bundok na yan, yan yung inakyat natin yung paghahanap natin kay Bagwis. Yan ang tinatawag na tinalhungan. Yung mata sa bundok. Yan pinakamataas sa bundok yan dito sa bayan ng Seroma. Yung bundok na yan. Ayan. Paliparan natin ang drone dito mga kasinag. Tingnan natin ang ganda ng view nito pag nasa taas na. Subukan natin mga kasinag paliparin. Dagitin niya kita kaya. Tarago si manok ko. Kadakula ngayon naglulupad. Diyan mo lang. Maganda lang kan duman sa bulod na ito utang aning alangkawon ang hiling. Ano? Asa si Magayon? Ito di ba na po? Sa benyog na ito di ba? Bad magdanog doon sa uma. May umapati dyan. Asa si Magayon? Asa na yun? Pighanap mo. Saan? Kamuti.
Oh, ayun si Magayon mga kasinag. Oh, ayan, oh, ayan si Magayon. Puntahan natin si Magayon, puntahan. Ayun, oh, ayun, nagtatakbo si Magayon. Kitang-kita. Kinain pala yung kamuti ni Carbido. Ayan si Magayon, oh. Ayan na, hila-hila na ni Carbido. Eh, Magayon! Ano? marita na yung nagsabsab ni Yug. Nasa budan niya. Saka may ng ibang masabsab. Pigiling. Pigiling ba kasi drone? Dito nga Magayon drone. Oh, ayan na, oh. Ano daw kaya yan? Sobrang ni pati oh. Oh. Oo. Ang bidas o agon pag Ano? ko talaga Oh. Ba't wag mo ka? Kapay. Kapay ang... palapan. Lagandulag oh. Nagpasarog. Nagpasurog. Kastani o ka to. Piga marahilin. Pagkain ko ya oh. Madilim. Ay, kita. Marani na naman oh. Oh. Marani talaga oh. Oh. Sugudong garong. Parani-rani yun. Parani-rani yun bulag. Oh. Ah, tinitingnan mo. Oh. Ano ka na naman? Pasurog. Kastang kayo nagburangan. Huwag suot ka naman dyan. Oo. Oh, halos ka na. Sarong bahay. Nagsuksok naman sa kahuyan si Magayon. Natakot si Magayon. Ang ganda. Pasurog. Bilis ah. Hiling-hiling ang umahan dyan pag pinataas mo pa yan. Hiling umahan dyan yung paghiling. Atubang mo sa subangan. Mahiling mo dyan ang mga umahan. Ari ka, hiling-hiling mo. Kusog ang doros. Oh, kitang-kita ang dagat oh. Iyo. Hiling na dyan ang dagat. Kita ang dagat. Kung sasabihin, halangkaw na inong lugar na ini. Ano ka ulan? Napasnyog pa sa nangalan. Lalo na ba nun kung dumampas sa tuktok na ito kita ano? Pero duman, hiling-hiling pati tinampak. Pag-iit ko duman. Ang ganda. Hiling na ang mga umahan dyan. Asa yung kapahan dyan? Ano ang ganda dyan? Subangan. Lugar doon? Ayo, kita oh. Kita oh ito. Ayan. Kita ang palayan. Ayun oh. Ayun. Mariyani, tamayo ito yan. Tulago digdi. Pero hindi na ako digdi. Nagay ka lang. Ganda oh. Ayan, yung pinakamataas sa bundok mga kasinag. Yung Tilalhungan, yung tawagin dito. Ayan, ang ganda oh. Kitang-kita.
Ayan no, ganda. Kung may ito yan, itong uwak baga, ay itong ano, siyaw, may sumbog ang siyaw. Pagpalupad nga ni Gerson doon sa diak, ano haning uwak. Speeding na ako pala. Yan na naman. Ano ito, lubat na? Ayan, lubat na. Pabalik natin mga kasinag. Lubat na. Alarm, lubat. May isang aning ano, tubo-tubo. Sige, nagpalitan yung battery. Napalitan. Dapat isa magayon no. Ito na doon. Okay. Okay na mga kasinag. Nakuha na natin mga kasinag ang magandang view dito sa lugar ni Magayon. Napaliparan natin ng drone. Kakatawa naman, ang ganda. Ayan oh, kitang-kita pa tayo. Ayan, ayan. Naka-open pa yung camera. Ayan, ang ganda. Stop muna. Nalubat na! Kaya pahinga muna mga kasinag. Nalubat yung isang ating battery. Ito na ko pa si Duan Damulag oh. Lapag ka na ba? Buti yun lang. Buti na i-save ko pala. Taano? Kala ko hindi ko naman na-record Sayang ko ta ka to. Sayang. At maging si ano ni Magayon. Bigran ni pati haray mo. Sino naman ang puto yan. Nagtataka siguro, ano kayaan niya yun? Nilapitan talaga. Duwang busy siya rin yun. Nilapitan talaga. Ayun mga kasinag, nakapagpalipad na tayo. Ngayon pala mga kasinag, kaya kami bumisita dito. Gawa po ng kukuha kami ng pangtanim na kamuting kahoy. Di ba naalala niyo mga kasinag yung vlog ko nung nakaraan na naglilinis ako doon, tas naghuhukad ako ng pagtatanim ko ng kamuting kahoy. Ngayon mga kasinag, kukuha na tayo ng pantanim. Kahit hindi ko pa tapos trabahuhin yun doon, hindi ko pa tapos hukadin, makuha na tayong pantanim para der-derson ang pagtatanim ko mga kasinag. Dito rin tayo hingin ang pantanim kay Kuya Bido. Bilas ko ito mga kasinag. Ayan, si Kuya Bido yan. Bilas ko yan. Si Mrs. tapos si Mrs. niya, magkapatid. Kakatawa talaga mga kasinag si Magayon. Nabano siya dun sa drone natin. Nilapitan talaga. Nung lumapit na sa may takbo. Sabot gorday niya nagdudulag pa po. Yan eh. Nabano si Magayon. Palimasat ngayon lang uli kami nagkita ni Magayon mga kasinag. Ilang buwan ang nakalipas. Sa mga nagko-comment pala dyan, ako nasa na si Magayon, mga kasinag. Ayan, pinakita ko na sa inyo ha. Binisita na natin dito. Nadahon-dahon ka talaga. Nagparasabot siya dito sa... Kuya. Sa puno na yan. Tawid tayo dito. Yan daw yung pagparasabida ni Magayon mga kasinag, yung nyug na yan. Ngayon tatawid tayo dito. At
Kukuha tayo ng pantanim na kamuting kahoy. Magtatanim na rin tayo mga kasinag, gawa ng maigad na ng panahon. Hindi kagaya nung nakaraan na maulan. Napakahirap magtanim. Nung nakaraan nun mga kasinag, nung hinahanap talaga namin si Bagwis dyan, nakyat namin yan. Kaso hindi na matagpuan si Bagwis mga kasinag kung nasa ano. Sabi ninyo, Yung ring bakang sarang daw, Oh. ay si mama. nakita daw dyan si Bagwis. Nagparani nga nito sa iyo, sa katong niya kita si Tipulo. Oh, Sa katamahal nas man. dyan. Kita ko na ino. Sa pagranhin niya da, pag apuda niya, sigo para hiling siya, sige ang piling-piling da, doon naggugupad. Kaya, bisado ngayon pag apuda ngayon sa pangaran niya, doon yung naghali. Baka ang ano. Punta ka nga da dyan sa anong yun, yan area yun. Pagkagat, ibiyanan niya sa bandang udto niya nahiling. Dahil niya nga nahiling pagkaga. Hindi lang talaga makachimpuhan si Bagwis. Pula nga da bagas bagoy. Pag hindi talaga mga kasinag nakita si Bagwis, yung reward po na nasa atin ay babalik ko na sa April. Kung 2 years na siya sa April eh. Pero kung sana makita pa sa ikalawang taon niya. Hindi kita ito ako ginabot dun. Meron dyan. Ayun, yung taniman ni Kuya Bido mga kasinag yun oh. Tapos yan. Ano yun? Batag talaga yan. Malaman ko kasi Japin magtanong ni Kuya. Kamuting kahoy. Yung pinatanong ko din sa ilukan na ito, kaya ang laman din man, grabe. Naubos-ubos na Ibig sabihin, malamig ang lupa sa kamay niya sa lupa. Ano? Dapat palang kaya, pag ano, si Japi lang para tanom. nagtanong nga ni Kenji, kaya badas-badas kinini. Maski mga kamuti kuta, ano. Dapat magtanim na masinting. Magawa na ako ng bawon. Muna nila. Ito na mga kasinag yung nakuha natin. Puputol-putulin na natin para paglagay natin sa sako, madala natin. Pagka ganito kahaba kasi mga kasinag, mahirap dalhin ito pa uwi ng diak. Kaya putulin natin ang pantanim na. At ang maitanim na natin ito dun sa ating hacienda. Ining green na ini, magaling ini maglaman. Aling kuya? Ining green na ini, kuya. Yung 5 fingers sa tatawag? Kamuting kahoy. Bako. Ay hindi, iba pala. Ay green talaga ano. Green. O pati katawan green oh, sa may sanga. Ayan. Matamaan ka. Yun. Naputol. Walang ugat. Oh, walang laman, puro ugat. Sige ba kasaro gayon? Daw kaya natin. Pero parang may naputol eh. Kapain daw natin. Wala. Ano? Puro ugat nga. Sayang kang Perde. ubus oh. Kukunin natin. Lugi yung pag-abot natin mga kasinag. Walang laman. Isang laman, tira naman sila. Tapos nakita niyo yung mga kasinag. Yan. Kukunin natin yan. Ano kung bakit? Alam niyo mga kasinag na napakasarap na gulay ng talbos kamuting kahoy. Number 1. Sabi kayo ni Bung,
pag-ulay na ubus mo ting kain. Pagkakanya din, giruga. Lala ko may bangot kasag. Ano? Panalo ito. Di kaya miltik na lang. Hindi natin talbos niya. May Ito naman may tigarabot ko kaya dito. Gabit mo kang kuya. Ito na pati talbos niyan. Wala kami dalang plastic. Putulong mo lang sa araw kayo, no? Gragasin mo ko ano ko yan. Uto, dahonin ko yan, oh, bulo. Ay, dahon lang bulo ano. Katsa na lang Kamay na lang. pagkatapos mo kang ano. Pagkatapos ko itong pantamin. Mga sinag. Ito na oh. Sinakuha ni Kabido. Mahina yung talim niyang kamuting kahoy dito mga kasinag. Gawa ng nagparaulan. Binat banatan pang mabait. Yung tawag ito, daga. Kaya ito lang ang nakuha natin. Yung iba sira. Bulok nung nagparaulan. Ito pa lang yung nakuha niyo. Dapat mga kasinag, pag nagkuha kayo ng pantanim, dapat meron din kayong pangluto. Ganun mga kasinag pag nagkukuha. May pantanim na, may panluto pa. Yan. Putol-putulin ko muna yung ano. Nagtanong ka ni si Gigi sa kasi Janry. Ito? Kanya kay ni Gigi. Si Luman, si Jappy. Kanya-kanya pala ng pwesto. Mayo pala may mga laman mo ito. Wala pa. Ito. Wala. Luman ang kudaw ito. Pwede na yata ito. Marami na wara ito. Pag kinulang, di makuha lang ulit ako. Iyo. Ano pang lagan mo ning kamuting kahoy na laman pag tinanok mo yung pantanin? Tama na yan. Marami na ito. Piling ko ng Gigi. Tingnan ko muna yung naka-open to. Ayan mga kasinag, kukuha tayo dito ng laman ng kamuting kahoy. Ayan. Uy, may sapa pala dito. Butit hindi pa ako napadiretso. Ayan. May mga binunot dito si Kabido. Ay, yan! Ito pala, no. Ang lalaki. Yan mga kasinag, malaman. Yan, lalaki. Mataas ang pwesto nito. Ay, laki, Tama na ito, kuya. Tama na ito. Tama na ito. Marami naman, Ay, buray ni Ayan niya. Ayun, laki, Tahan pa mo. Yung ito pa baga, Ray, sabit mo. Yan. Malaman pa yan. Ang laki, Naputol pa, no? Yan, hukayin niya yung May ugat pa lang. Ayun, makasinag, Ito dakula, ito pa lang si ugat. Kaya pala na putol. Nasa ilalim ng ugat. Malaki wari ko yan kasi nagbitak ang lupa, Para lang kabuti, nabindag. Talaga napulutan, Napulutan, Ayan. Natin po ang tiguran. Malaki talaga. Sobrang laki na putol. Ayan, ayan. Tama ito, kuya.
Tama ito mga kasinag, marami na. Baka wala tayong papaglagyan ng ano. Yung pantanim natin. Okay na to. Okay na, okay na to. Balik tayo. Hindi lang isang luto to. Mga 3 luto na siguro to. Tapos grass cutterin mo. Tubo agad yan. Ayan mga kasinag. Unahin nating ilagay itong similya. Yung pantanim natin at ibabaw natin ito mga kasinag, itong laman. Ayan, okay na yan. Patas-patasin ko muna ito. Ayan mga kasinag, nakakuha tayong pantanim, may panluto, may panggulay. Ayan! Oh my God! Aray ko, nabalik ko pa. Ikaw parehas yata di bagwis. Ha? Kasi ang liliparin oh. Bagwis! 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 Kasi ganyan ang liparin ng bagwis eh. Dakulan sa roo. Mas dakula ning huri. Bagwis! Ganyan liparin yung bagwis, hindi na lipad. Ang lawin baga nakaganon-ganon lang. O yan, o liparin o. Kapares yung kay bagwis. Marami pa talaga ditong agila. Mga sinag, pupunta na tayo. Ayan, nasakay ko na sa motor. Pasok naman kayo yung motor dito. Kaya minutor na natin. Punta na tayo. Okay na yan. Nakadalang kayo. Let's go!